12 araw bago ang Giant Lantern Festival 2024, isinapubliko ng City Government ng San Fernando nitong Lunes, December 2 ang kanilang mga paghahanda kaugnay ng pinakaabangang Christmas Festival sa buong Pampanga. 10 barangay ang magpapasiklaban gamit ang mga naglalakihan nilang mga parol at ang musika na creatively ding isasabay sa pagkutitap ng mga ito. Kasama sa 10 participants ang Barangay Bulaon, Calulot, Del Pilar, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Santo Niño at Telabastagan. Sa kabila ng taon-taong pag-i-improve ng mga lantern makers sa pagpapailaw ng kanilang mga parol, this year ay mayroon pa ring naisip na innovation ang lokal na pamahalaan ayon kay Mayor Vilma Caluwag. Right now, ang ginamit natin is LED lights na, hindi na yung dati na mataas yung konsumo sa kuryente. Kasi naman, energy, energy saver na tayo. Ang LED lights na gagamitin ng mga lantern maker ngayong taon ay inaasahang magbibigay ng mas maliwanag na ilaw sa mga higanteng parol. Mas eco-friendly din ito, ani Mayor Caluwag. Kasi siyempre, papunta na tayo sa kasi nga napopollute na talaga ang buong mundo or ng buong Pilipinas, no? Kaya nag-i-innovate tayo ngayon at sumusunod tayo sa mga patakaran na unti-unti natatanggap na ng mga tao. Base naman sa pinakahuling inspeksyon ng GLF 2024 Executive Committee na pinangungunahan ni Chairperson Engineer Alvin Mendoza, 80% complete na ang preparasyon para sa December 14. Nag-ocular visit din ng ilang miyembro ng komite sa parking area ng Robinson Star Mills kung saan isasagawa ang ligligang parol. Ang mga giant lantern natin, meron na pong tapos. From 75 to 100%, meron na pong ready. Then sa venue naman po sa Robinson Star Mill, nakapag-clearing na po tayo sa platform ng mga parol. And by December 12, may mga ingress na po tayo, mga steel barriers. Nasa 10,000 ang capacity ng venue at may limited designated seats din ang mga senior citizen at PWD. Paalala ni Mendoza, bukas para sa publiko ang GLF 2024 at mas mainam kung darating ng maaga ang mga nais makapanood. December 14 po, iniimbitahan ko kayo dito po sa Robinson Star Mill. Dapat po, mas maaga kayo kung manonood kayo ng live. 5 PM nandito na kayo sa site. First come, first serve basis po ang ating venue para sa lahat po ng gustong manood. 4 na barangay din ang inaasahang mag-uuwi ng cash prize mula 50,000 pesos sa third runner-up, 100,000 pesos para sa second runner-up, 200,000 pesos para sa first runner-up, at 300,000 pesos naman para sa Grand Champion ng GLF 2024. Siya nga po pala, mapapanood po natin ng live po ang Giant Lantern Festival. Siyempre, taon-taon naman po ito sa CLTV 36. Abangan niyo po yan mga kabalet. Samantala, nakatakda namang magsagawa ng dry run oras na may setup na ang 10 Giant Lantern sa kani-kanilang mga platform. Papangunahan ito ng Programming Committee Head ng GLF 2024 na si CLTV 36 Current Affairs Manager Jody Dizon Mercado sa December 13, isang araw bago ang aktwal na ligligang parol. Lizen Morten, CLTV 36 News.